Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng hotdog, egg, ham and cheese recipe for breakfast o almusal. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, pamintang durog, magic sarap, ham, cheese, eggs, at hotdog. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating hotdog, egg, ham and cheese recipe for breakfast o almusal. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.